Wake up, bitch! Ha! Wake up! Wake up, you fucking cunt! Wake up, cunt! I'm not a cunt. Come on, you son of a bitch! I'm not a cunt, no. I'm a scumbag. Alrighty! It is I, Manong Jireh. As always, Alak tutorials. Paborito niyong palabas to sa channel na ito. Wala nang iba. Paborito niyo na talaga yung Alak tutorials kahit noon pa man. I'm here with Rick J. Hello. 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 Bago lang po ako dito eh. Hello. So, ang ihalo namin ngayon is pinangalan niya. Vampire syrup. Bakit Bampire syrup? Kasi ganitong kulay ang mga gusto ko ng vampires. Ano, ang tawag dito, Bagay dyan yung ano. ilabas ang bungo. At sa wakas, nagamit na rin At natin. sa wakas, nagamit natin yung shot glass na bungo. Pakibalik nga yung isa. Balik yung isa kasi dalawa lang. Sa kanya Hoy, din. nandito ako. Okay na. Yan, nakita niya yan. 4 Seasons Tang. Tang 4 Seasons. Ang smooth. Bakit Tang 4 Seasons ang gagamitin natin ngayon? Dahil ayaw natin na wala. 3 seasons. Yung nakita namin tong halo na to, dapat ganito talaga yung tsura niya. Pag mag-iiba kaming tang, eh di mag-iiba na yung kulay, di ba? At saka, Gusto namin pananatili. Yun lang yung reason. at saka marami sa Gplanasquad ang magiging summer grad. Kaya summer theme ang Alak tutorials natin ngayon. 4 seasons, syempre, summer, di ba? Syempre, it's not an Alak tutorials without, ano ba Alak natin? At dahil para sakto ang kulay niya, no, bumili kami ng dabar. Pink. Ano? Pink. Gusto na makita ng magic? Slow mo yun na to na ng 0.5. Slow mo yan, slow mo. May mid-ping. Magic yan, magic. Kailangan na natin ng 7-Up or Sprite. Gusto yun. Kasi nga, gusto namin ng Sprite kasi nga, pag ginalo to, di naman nagbabago yung kulay. Kulay lang siya. So, pang universal yan yun yung Sprite na yan. And, kailangan natin ng Hinahalo ko lang para 3 days na po hinahalo. 3 days na hinahalo ng unggay namin ang sugar syrup. Testing nga, taste test. Napakalab ka. Ati ko muna. Lab ka. Unahin muna natin ang The Bar Pink. Siyempre, as always, tig-isang ounce kami dahil malakas kami. Paano ako? Ka. Di ba tigisa kami? Yung kalahati ng tigisa namin, bali isa Hindi lang. ako yung full 1 ounce. Sa inyo, taga-lahat eh. Ka. Kailangan natin ng 4 Seasons Tang. Paano kaya pag may 5 seasons? Oo. Kulay na to. Rainbow na yung kulay yan. Rainbow na yung kulay yan. Rainbow na yung kulay yan. Ay, kunin mo yan ah. Kunin mo yan. Kailangan natin ng 4 ounce dyan. Kasi takot kami sa lasa. So, Ilang beses na kasi kami nakalasa ng halo na pangit. Grabe naman sa pangit. Yung napagkulangan lang Eh talaga. bakit? Siya yung nagsabi nun eh. Ay, nga. Kirizama. Pangit? Siya yung mismo nagsasabi ano eh. Ano tong pa ng pagkasabi niya ng pangit eh. Pangit po. Kaya tasik laway. So, 2 ounce ng sugar syrup. 2 ounce? Eh di 1 ounce. Teaspoon lang, pre. Eh di teaspoon o, di ba o? 1 spoon yan eh. Oo nga, saan teaspoon? 2 spoon! 2 spoon. Oh. Lalagay namin sana yun yung soda water. Eh kaso naisip namin, naalala ko yung one time na sumabog. Bago natin ilagyan ng Sprite or soda, kailangan natin ng FBI! FBI? BFI? DFI. BFI! Yellow na naman! Kasi para siyang pinambalasang Ganun na! FBI. Boys for Impact! Tawantado.
Dahil malagkit na kami, pupunas ko muna ito sa akin. Gago! Tapos nilalagay. Kaya may bukbuk pa yan eh. Wala akong bukid. Ang mahalaga wala tayong Tawantado. Kumbu Panda. Wow! Natin. Hindi, maliit sa mga Bublet na. Bugwit, oh. Nalagyan ko na. Mga mina. Nalagyan na namin ng Mina. Mina, kung nanonood ka nito. Hi! Kasi liit mo yung yelo na to. Yung namatay ka ng puro lamig lang yung naranasan mo. Puro pagiging lamig na ng jowa mo yung naranasan mo. Namatay ka sa pagiging cold. Dahil nga, Kirizama? Kirizama. Shake thoroughly! Kahit wala ka pa dito, nasang ka na. Kirizama. Mauubos na. Baka sa susunod siya na yung may trailer, no? Oh. So, ayun, Kirizama na. Kanina pa kami nag-aantay. So, ayun nga. Shake thoroughly! Salamat Kirizama sa Pag gag-guide sa amin kung anong gagawin. Ayan. Kanina pa kayo nag-shoutout. Kanina Ba't pa palagi kami. sila yung pinapa-shoutout mo? Kanina pa kami nag-shoutout dito, nagpa-plus. No? Nagpa-plus. Last. Flash! Gab! Yan ka na yung tit to tit. Ganito yung tunog na pag-lipat ito. Iba yung narinig ko doon ah. Tit to tit. Adiri yung... Parang ano lang, meron sa amin sa classroom. Yung sinabi sa yung joke. Pag-uli- Anong gusto niya paglaki niyo? Sabi ng isa, dentist. Why? So, I will say to my patients, let me see your teeth. What are you, fucking pervert? Ayan na, na-shake thoroughly na. Salamat Kirizama, ang lamig. Tapos magbukas mo yung yelo na sasabog. So, paano natin ito yung measure? Yung problema lang. Pag pangatlan na talaga, di talaga nagpapabukas to. Oo. So, habang... Okay, sige. Yeah. So, habang So, paano natin ito gagawin? Paano natin ito gagawin? Dagdagan pa. Ayaw nga pala may Sprite. Sige. Hanggang ilong tayo Yan, hanggang ilong. Hanggang ilong. Hanggang ilong tayo. Okay. Yan! Gogi, kalahati o kalahati dito. Lapit mo ng konti. Hindi kita eh. Ito kita nyo? Hanggang ilong. Hanggang mata. Nice! Ano yun? Nice! Uy! Okay na yan? Uy! Kita yung pagkausok ko. Hindi ko alam kung kita on cam yan. Tama ba yan? Tama ba? Tama. Hit na namin. Drink thoroughly! Drink thoroughly! Sprite po ito yung ginagano ko. Taste! Taste! What are you, fucking pervert? Nag-stand out na naman yung puko ng inang tang. Four seasons kasi. Kung one season yan, okay lang. Kasi nagsama-sama silang nag-ebb. Nag-ebb. Nag-unite sila eh. Andyan si Elsa, si Anna, Nag-unite. Nag-unite sila, apat sila eh, versus tama na eh. Sa mga The Bar. Yun yung lasa niya, tapos rate na. matamis. Nagawa ko na sa inyo yung challenge. 10.5. Ano? 10.5. 10.5? Ano 10.5? Ano? 10.5 Greg? Yan, Ano ba yan? Manong, jakol pa. Ha? 8.5. Ano, 8.5? Ako, parang sinabi ni nagiging dominating si Four Seasons, tas nagiging submissive yung The Bar Pink. Dominating. God. Triple kill! Godlike. Holy shit! 8.4. Rapid na yan. Panibago na naman tayo. You're the devil. May panibago na tayong show dito, pre. Sige, Ang pinaka-anabakan ng baang show, ano yung show na yun? ang Challenge Time! Challenge time sa Alak tutorials, segment sa loob ng segment.
Ah. Challenge time! Bago tayo magtalikod. Takpan ang mata ng isa't isa. Walang haharap at wala ring nilingon. Pagkarap mo yun. Wala. Iiyak ang puso at sumisigaw. Okay. Bakit? Feeling ko maalat na naman to. Hindi yan. Hindi, dapat iba naman ah. Game. Wait lang, mira. Huwag niyo nakamuyin! Huwag niyo nakamuyin! Hindi na ako nito. Huwag mo lang nakamuyin! Diretso inom! Ano yan? Ang anghang! Pinakita mo sa camera yan! Kaya pala may puti. Buto ng sili. Tama ba? Ay, nalaban. Pero mamaya hindi sa inumin yung ano, may papakain ako sa inyo. Tatlong 3 shoutouts. Shoutout kay Steven James. Hoy Dancel. Hoy Dancel, ayusin mo. Mo, arm mo, tawantado ka, talaga. Barado ka sa practice sabi? eh. Ay! Dancel! Babanatan ka daw. Pupunatan ka daw, paig ka nun. Tawantado. Yuban Banbinida, yung pormahan ni Manong Jireh sa Bampire sa pan-tricycle driver. Alam na sasakay kami sa Bampire, nagdala talaga ng ano eh. Ng gloves. Ng gloves eh. Oh, kaya po. Sana lang, andar na. Si Eliza Mercedes, isa to sa mga top commenter natin ngayon eh. May happy pill. Nakalike ako dyan, kung pwede lang i-heart niya po, hinahit ko na rin. Hinart na nga eh. Ano may heart? Sayang. Gusto ko yung mga dito, sana di mo rin man naman makikita eh. Uy, bibigay ko sa'yo. Ayan na, bibigay ko na sa'yo. Happy pill daw. What do you mean by happy pill daw? Tanga! Yung movie yun! Yung penguin na gumagano, no? Happy feet? Ah, happy pill pa yun. Pare, iguag. Happy pill. That is it for this episode of whatever the fuck this is. Salamat sa pagsama niyo sa amin yung araw. Salamat sa walang sawang-sawang suporta. Boto niyo kami. And that's the Bampire! Because Manong Jireh said so. And Rick J. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Kirizama! Nasaan ka na? Nasaan ka na, Kirizama? We are the UNGGOYs! And we're SARAP! Shot! Peace! Kirizama, nasaan ka na? The next 2 episodes, dapat nandito ka na. Yeah.